Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, November 19. Water Utility Operation sa CSFP, ipagpapatuloy ng San Fernando Water District. 13-month pay, dapat maibigay sa mga manggagawa bago o sa December 24 ayon sa DOLE. Calabarzon, nanguna sa voter registration. Central Luzon, ikatlo sa listahan. CLTV at RW 95.1 FM, kinilala bilang Health Communication Leaders ng PhilHealth Region 3. At 18-man pool ng Gilas Pilipinas para sa 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers, inilabas na. Nasa pamamahala na muli ng City of San Fernando Water District ang water services sa lungsod simula nitong Martes, November 18. Ito ay matapos suspendihin ng pamahalang panlungsod ng San Fernando ang business permit ng Prime Water Infrastructure Corporation para sa water utility operations. Paglilinaw ng CSFWD, pansamantala munang hindi tatanggap ng bayad ng Prime Water City of San Fernando para sa current bill ng mga customer sa main office o sub-office. Wala rin munang multa o disconnection sa water service hanggang nasa transition period. Tiniyak naman ng CSFWD ang tuloy-tuloy na serbisyo ng tubig sa lungsod. Nagpaalala ang Department of Labor and Employment hinggil sa karapatan ng mga manggagawa na makatanggap ng kanilang 13-month pay bago o mismong araw ng December 24 na bisperas ng Pasko. Naritong report. Pinaalalahanan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang private sector employer sa bansa hinggil sa kanilang obligasyon na ipamahagi ang 13th month pay ng kanilang mga manggagawa bago sumapit ang December 24. Ayon kay DOLE Bureau of Working Conditions Director Alvin Curada, magang nagpasabi si Labor Secretary Benvenido Laguesma sa polisiyang ito. Sa katunayan, Oktubre nang unang i-remind ang mga employers sa kanilang responsibilidad na ibigay ang nasabing benepisyo. Binigyang diin din niyang nakasaad sa Labor Code ng Pilipinas at Presidential Decree 851 na may karapatan ang lahat ng rank and file workers sa pribadong sektor na tumanggap ng 13-month pay, anuman ang kanilang posisyon, trabaho, employment status o paraan ng pagpapasahod. Kabilang din sa mga sakop ng benepisyo ang mga empleyadong binabayaran sa piece rate, fixed o guaranteed wage plus commission, mga may higit sa isang employer, mga nag-resign, mga tinanggal sa trabaho, at mga nag-maternity leave na nakatanggap ng salary differential. Ang komputasyon ng 13th month pay ay hindi dapat bababa sa kalahati ng kabuuang basic salary na kinita ng manggagawa sa loob ng isang calendar year. Nakasaad sa batas na kinakailangang ibigay ito bago o mismong December 24, bagamat maraming kumpanya ang nagre-release na ng 13-month pay ng mas maaga, kadalasan sa Nobyembre. May ilang kumpanya rin na nagbibigay nito ng dalawang hulugan, isa sa Hunyo at isa sa Disyembre. Samantala, nilinaw ni Curada na hindi sakop ng 13th month pay ang mga taong nagtatrabaho sa personal service ng isang individual at mga kumikita lamang sa commission basis. Posibleng maharap sa parusa ang mga kumpanya kung mapapatunayang hindi nagbibigay ng nasabing benepisyo na karapatan ng kanilang mga empleyado. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Umalma ang LTFRB sa reklamo ng mga estudyanteng hindi nabibigyan ng diskwento sa pamasahe. Dahil dyan, kailangan na raw sumunod sa batas hinggil sa pagbibigay ng student discount ng mga PUV. Pag hindi sumunod, multa at rebukasyon ng prangkisa ang kanilang kakaharapin. Naritong report. Mahaharap daw sa mabigat na multa at posibleng rebukasyon ng prangkisa ang mga driver at operator ng Public Utility Vehicles o PUV na hindi nagbibigay ng 20% student discount kahit weekend at holiday. Ito ang babala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB matapos makatanggap ng reklamo mula sa mga estudyante na hindi binibigyan ng discount tuwing long weekend at sa mga panahong may class suspension.
Ayon kay LTFRB Chair Vigor Mendoza II, ang paalala ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyaking protektado ang kapakanan ng mga mag-aaral. Kasama rin sa ipinatutupad na fair discount ang senior citizens at persons with disabilities o PWDs. Malinaw daw na nakasaad ang pagbibigay ng discount sa Republic Act 11314 o an act institutionalizing a grant of student fare discount privileges on public transportation. Nakapaloob sa Section 4 na dapat ipatupad ang student fare discount habang naka-enroll ang estudyante kabilang ang weekends at holidays. Base sa RA 11314, maaaring patawan ng PUV drivers ng hanggang 3 buwang suspensyon ng lisensya at 1,000 pesos na multa sa bawat paglabag. Maaari namang pagmultahin ng hanggang 15,000 pesos at bawiin ang Certificate of Public Convenience o CPC ng mga operator. Kaugnay niyan, hinikayat ng opisyal ang mga estudyante na magsampa ng reklamo laban sa mga lalabag na PUV sa pamamagitan ng LTFRB hotline 0956-761-0739 o sa kanilang official social media accounts. Kasama si Jody Dizon Mercado, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Tuloy-tuloy na ang konstruksyon ng waste-to-energy plant sa New Clark City na magsusupply ng kuryente sa lugar at iba pang mga industriya. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Inaasahang 10,000 tahanan ang paiilawin ng kauna-unahang large-scale waste-to-energy o WTE plant sa bansa na itatayo sa New Clark City. Itutuloy ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA, katuwang konsorsyum ng ATD Waste to Energy Corporation, Global Heavy Equipment and Construction Corporation at Utam Energy Limited ang konstruksyon ng pasilidad. Popondohan ng 4 na bilyong piso ang proyekto na kayang iproseso ang 600 metric tons ng basura kada araw at magbibigay ng hanggang 12 megawatts ng kuryente. Malaki raw ang magiging ambag nito sa paglutas ng problema sa basura sa bansa, bukod pa sa maibibigay ng lokal na supply ng enerhiya para sa Clark Freeport Zone at karatig na komunidad. Ayon kay Engineer Amando Diaz, presidente ng konsorsyum, patunay ang proyekto na ang basura ay hindi lamang patapon dahil maituturing din itong yaman. Kung wasto at responsabling pangangasiwaan, magbubunga raw ito ng enerhiya na magsusulong ng kaunlaran at mangangalaga sa kalikasan. Tinataya rin daw na makakalikha ng 300 trabahong konstruksyon ng pasilidad, habang mahigit 100 job opportunities ang naghihintay sa oras sa operational na ito. Inaasahan din na mapapalago nito ang rehiyon sa pamamagitan ng pagsuporta sa iba pang mga industriya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi pumabor si dating Pangulong Gloria Arroyo sa panukalang ibalik ang death penalty para sa mga drug trafficker, partikular sa mga dayuhan. Iginiit niyang dapat igalang ng bansa ang mga batas na mariing tumututol sa parusang kamatayan. Naritong report. Tinuligsa ni Pampanga 2nd District Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang panukalang ibalik ang parusang kamatayan para sa mga banyagang sangkot sa mga high-level drug trafficking. Nag-ugat ang naturang panukala mula sa House Bill No. 4710 na akda ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez na target amyendahan ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa House Committee on Dangerous Drugs hearing nitong Martes, November 18, iginiit niyang taliwas umano ito sa mga kasunduang pangkarapatang pantao na nilagdaan ng Pilipinas. I think if we go back to the death penalty, we will go back to the Human Rights Watch.
So that's why all of the, and then I'd like to say another thing, that when there was an attempt to impose a death penalty in previous Congresses, I don't know which one, it was when Senate President Drilon was Senate President. He said, we cannot proceed to imposing the death penalty because we have signed the second optional, we have ratified the second optional protocol on the Convention on Human Rights. Now, Yusek Andres also referred to the Convention on Human Rights, of which we are a signatory, and the second optional protocol specifically prohibits the death penalty. And we are a signatory of that, and we have ratified that. Bilang alternatibo, iminungkahi naman ni Arroyo na itaas na lamang ang parusa sa life imprisonment ng walang posibilidad ng parol. I would like to urge that instead of death penalty, when you're talking about a higher penalty, there is a higher penalty than life imprisonment. The higher penalty is life imprisonment without possibility of parole. And I would like to suggest that that be the higher penalty to be imposed in all of as a substitution for this for these provisions that are being proposed. Suportado rin ito ng Department of Justice na nagsabing hindi sapat na deterrent ang mas mabigat na parusa kung mababa naman ang tsansa na mahuli at mapanagot ang mga suspect. Matagal nang isinusulong ng ilang mambabatas ang pagbabalik ng death penalty para sa malalaking drug cases. Kabilang si Senator Ronald Bato de la Rosa na nagpahayag noong 2025 na re-repasuhin niya ang panukalang ito. Sa kasalukuyan, hindi pinahihintulutan ng death penalty sa bansa matapos itong ipawalang bisa sa ilalim ng administrasyon ni Arroyo sa pamamagitan ng Republic Act 9346 o ang Act Prohibiting the Imposition of Death Penalty in the Philippines. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, sa pag-arangkada ng voter registration, naitala sa Calabarzon ang pinakamaraming aplikasyon para makaboto sa barangay at sangguniang kabataan election sa Nobyembre ng susunod na taon. Naritong report. Nanguna ang Calabarzon sa pinakamaraming na-process na aplikasyon sa voter registration ng Commission on Elections o COMELEC para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Batay sa datos ng inilabas ng komisyon nitong Martes, November 18, umabot na sa mahigit 480,000 ang kabuang aplikasyon mula October 20 hanggang November 16. Kabilang dito ang bagong voter registration, transfer of registration mula sa ibang lungsod o munisipalidad, reinstatement ng pangalan na wala sa list of voters, reactivation at iba pang uri ng aplikasyon. Pinakamarami ang registration sa Calabarzon na nasa 103,752, sinundan ng National Capital Region na may mahigit 63,000 registrants, more than 54,000 naman sa Central Luzon, Central Visayas na may 28,047 at Caraga na umabot sa mahigit 26,000. Samantala, naitala naman sa Cordillera ang pinakamababang bilang na 6,478. Magpapatuloy ang voter registration hanggang May 18, 2026. Target ng COMELEC na makapagparehistro ng humigit kumulang 1.4 milyong bagong botante. Sa kasalukuyan, may mahigit 92.7 million registered voters sa bansa, kabilang ang higit sa 23.4 milyong kabataang botante. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa ibang balita, taas noong inirampa ni Maria Tisa Manalo ang makulay at malafiesta niya national costume bilang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe 2025. Likha ito ng Kapampangan fashion designer na si Mac Tumang. Ang costume na tinawag ni Tumang na Festejada ay hango sa konsepto ng Festival Queen na sagisag ng kagandahan, tradisyon at pagmamalaki sa kulturang Pilipino. Pinagsama ni Tumang ang inspirasyon mula sa ilang malalaking piyesta sa bansa, kabilang ang liwanag ng Giant Lantern Festival ng Pampanga, ang makukulay na dekorasyon ng Pahiyas Festival ng Lukban at ang bulaklak na simbolo ng Panagbenga Festival ng Baguio.
Excited na ba ang lahat para sa nalalapit na Giant Lantern Festival 2025? Pero bago yan, alamin muna natin ang major preparations ng komite para sa taunang selebrasyon. Para sa karagdagang detalye, narito ang report. Unti-unti nang nabubuong liwanag na muling magpapatingkad sa lungsod ng San Fernando, Pampanga ngayong Kapaskuhan dahil kulang isang buwan na lang at Giant Lantern Festival 2025 na. Kaya naman sa naganap na 7th Giant Lantern Festival Executive Committee meeting nitong Martes, November 18, ibinida na halos tapos na ang mga barangay sa kanilang mga pambatong higanteng parol para sa GLF 2025, mga obrang ilang buwan ding binuo ng dedikasyon, husay at malikhaing pananabik. Dito rin tinalakay ang final adjustments para sa physical setup, stage arrangements at mga napiling performers na magbibigay buhay sa competition night. Actually, today's meeting halos updates na lang for every committee. They are all ready for the Giant Lantern on December 13. Especially the Barangay Accreditation Committee na monitor nila every week yung development ng mga Giant Lantern natin. This week, nag-inspect tayo. Mayroon na tayong mga 60 to 80%, more than 80% finish na ang sa mga 10 parol. And of course, before the Giant Lantern, we will inspect again the lantern. Dapat ma-meet na nila ang almost 100% on the first week of December. Ayon pa sa 2024 chairman ng GLF Committee at ngayon Physical Arrangement Committee Advisor na si Alvin Y. Mendoza, hindi lamang ang parol ang inihahanda ngayon. Kabilang din sa focus ng komite ang venue sa Robinson Star Mills. Every Giant Lantern, ang pinaka-importanting pinaghahandaan yung event place mismo. Sa Robinson Star Mills, preparation for yung lugar ng mga parol, yung platform na tinatawag namin, and then the area, dapat naka-clear na yan, malinis na yung area. Ngayong taon, mas moderno at makabago umano ang ipapakita ng mga lantern maker. May mga bagong gimmick, estilo at paraan ng pagpapasiklab na hindi muna ibinubunyag hanggang sa mismong gabi ng pasiklaban. Yes, actually every year may mga innovations na babago. Unang-una sa ating Giant Lantern, nagkakaroon na ng mga LED bulbs, halos ginagamit na nila yung mga LED bulbs. And then may maraming gimmicks po ngayon ang ating mga lantern maker. Kaya we are excited to see their gimmicks on December 13. Karen pong kabalen ding Pampanga, Ciudad San Fernando. Muntatamo po keng December 13 at 5 p.m. kening Robinson Star Mills. Mas dakal na po rin pakit ng bayong parol, the Giant Lantern, ang liligan parol ng San Fernando, Pampanga. Mapapanood din ito ng live sa CLTV 36 Digital Channel at official social media pages. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Makisalit sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong mga napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Largest crayfish nursery sa bansa, pinasinayaan sa Candaba. Posible na ang modern industrial crayfish production sa Candaba, Pampanga matapos maging operational ang isang multi-million peso crayfish farm na tinuturing na pinakamalaki sa bansa. Pinasinayaan ito ng Department of Agriculture, katuwang ang pribadong sektor ngayong Miyerkules, November 19. Nanguna sa proyektong ito si dating Candaba Mayor at kasalukuyang Laguna Provincial Administrator Jerry Pelayo. Aniya, malaking oportunidad ang crayfish farming sa lumalaking merkado sa China at sa mga lokal na pamilihan.
Kaugnay nito, pinaplano ng DA at ni Pelayo ang pagkakaroon ng kolaborasyon para sa pagtatayo ng isang crayfish farming academy o training center para sa mga nais matutunan ang modernong aquaculture techniques at maging globally competitive. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, suportado nila ang direksyong ito lalo na't very promising ang industriya na makapagbibigay ng panibagong kabuhayan at oportunidad sa agrikultura. Binigyan diin naman ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 Director Willie Cruz na ang proyekto at ang planong training center ay isang malaking oportunidad para sa aquaculture industry sa rehiyon. Ibinahagi rin ng BIFAR na nakatakda ng ilathala ang guidelines para sa crayfish production. Pinapanalanghanan nila ang mga grower na siguraduhin ang responsible farming. Samantala, binigyan ng kakaibang twist ng mga lumahok sa kurang-kurangan culinary competition ang iconic na lumpiang Kapampangan. Mula sa simple hanggang sa pang 5-star hotel na datingan talaga namang namangha at natakam mga dumalo sa kanilang mga inihandang lumpia dishes. Panoorin ng mga naging kaganapan kasama si Raymond Tasoy. Sa pagluluto, hindi lang recipe ang binubuo, kundi kwento, kultura, at pagmamalaki ng isang bayan. Sa kick-off ng Sinukwan Festival 2025, muling pinatunayan ng mga Kapampangan na walang imposible. Nitong Martes, November 18, sa Santungan ng Kulturang Kapampangan sa lungsod San Fernando, nagsanib puwersa ang talento at tradisyon sa kurang-kurangan culinary competition Lumpia Challenge. Hindi lang ito basta paligsahan, kundi selebrasyon ng malikhain at masarap na karakter ng pagkain Kapampangan. Ang dating simpleng lumpia na madalas nating makita sa handaan, ngayon, nag-iba ang anyo. Mula kasi sa tradisyonal na lumpiang paborito ng marami, bigla itong nag-level up at naging mala 5-star hotel ang dating. Nagpasiklaban sa pagluluto ang 12 kalahok na mula sa iba't ibang bayan ng Pampanga. Ayon sa Kapampangan food historian na si Atching Lilian Borromeo, ang kurang-kurangan ay nagsisilbing training ng mga bata sa kusina kung saan natututo silang magluto sa simpleng paraan habang nag-e-enjoy. Yung kurang-kurangan, tamo lang mag-practice ka magluto. Kaya nga anak kita magkurang-kurangan lahat nung magluto ka ditak-ditakan, manapyalong, pero at the same time magluto. Malamit sa sana rin anak yung kusina. Bukod dito, mahalaga rin aniya ang pagbabahagi ng mga old recipe upang hindi mamatay ang lutong Kapampangan. Marami rin aniyang mga kwento at kasaysayan ang nakatali sa mga Kapampangan dish, tulad ng tradisyonal na lumpiang garote na ngayon ay meron ng modern twist. Niya ka nung gera, atin niya istorya ito, nabasa kita. Ba't siya yung bakulod eh? Ayan ka nung gera, pamututan daw buntok ng tao. Mimuayin tao bakulod, pemutot no rin buntok na rin paro. Tsaka ano gawang linuto na mamahano, linuto. Nga pinulumpiang garot, penabak no rin buntok. Ikit na yung menabak buntok, penabak niya naman yung buntok. Kanya niya kanitang istorya. Kalatan mga luwa, ngayon eh, sa santingan damo, gagawan na siyempre fusion. Nanta naman ating modern, ating luma. Paliwanag naman ni Ricardo Jun Pineda Jr., chairperson ng Sinukwan Festival 2025. Layo ng paligsahan na maipakita ang talento ng mga Kapampangang kusinero at kusinera at hikayatin ng kabataan na makilahok at matutunan ng kultura. Ining nga sa damong kurang-kurangan, wherein nagkakatamong various Kapampangan kusinero, kusinera, pakit daytan talent da ng makanalong magluto. Yung peka-showcase ni itang Lumpia Challenge. Aliwaliwang klaseng lumpiang lutong Kapampangan ng gawan da. Burita mo, involved lang panereng kaya nakantamong Kapampangan para hanggang tumuwala at ruda ka rin maging anak da itang kikatamong kultura ngayon. Ang event ay bahagi ng mas malawak na selebrasyon ng Sinukwan Festival ngayong taon na tatagal mula November 23 hanggang 30 sa iba't ibang venue tulad ng Robinson Star Mills, Cityfront at Mega World Capital Town. Samantala, ibinahagi naman ni Engineer Ferdinand Kilao, presidente ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, ang layunin ng Sinukwan Festival na buhayin, ipreserba at ipamana ang kulturang Kapampangan. Sa huli, 3 putahe ang nangibabaw. Itinanghal na first place ang Creamy Spinach Crab Lumpia mula Angeles City. Second place naman ang Kare-Kare Betute Lumpia ng Holy Angel University. Habang third place ang lumpiang tugak ng Apong Rita ng Kansinala National High School ng Apalit, Pampanga. Ayon sa mother and son tandem ni Alena K. at Ethan Caleb David,
Hindi nila in-expect na ang kanilang lumpia dish ang mapupusuan ng mga hurado. Expect nyo ba na kayo mananalo? Hindi. Hindi ko expect. Yung ano ko lang kasi, kami yung gumawa nung rap. Before nanonood lang ako sa Star Mill, sa SM, nanonood lang ako, nainganyo lang ako. Tapos ngayon, sabi nila na itry namin. So, nag-try kami. Enjoy. At saka yung every year meron, nakaka-enjoy, nakaka-learning siya. Mula sa tradisyon hanggang modern fusion, ipinakita ng bawat kalahok ang galing at dedikasyon sa pagluluto. Sa pamamagitan ng kurang-kurangan, patuloy na nabubuhay ang kulturang Kapampangan at natututo rin ang kabataan na mahalin at ipagmalaki ang sariling pagkakakilanlan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Binigyang parangalang PhilHealth Region 3 ang CLTV 36, RW 95.1 FM at iba pang media outlet sa Central Luzon sa isang espesyal na programa nitong Martes. Kinilala ng ahensya ang aktibong papel ng media sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa kalusugan at serbisyong pangkomunidad. Alamin na naging kaganapan sa report ni Arlene Salonga. Kinilala ng PhilHealth Region 3 ang CLTV 36 at RW 95.1 FM kasama ang iba pang local media sa Central Luzon sa ginanap ng Media Forward and Appreciation Day ng ahensya nitong Martes, November 18. Pinarangalan ng mga nasabing media outlets sa kanilang kontribusyon sa pagpapalaganap ng wasto at makabuluhang impormasyong pangkalusugan sa publiko. Tinanggap ng CLTV 36 ang Healthcare Communication Trailblazer Award, habang ang RW 95.1 FM naman ay ginawaran ng 2025 Radio and Social Media Healthcare Champion Award. Binigyan diin ni Monifer Bansil, Head of Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 3, ang mahalagang papel ng media bilang kaagapay sa pagbibigay gabay sa kalusugan at programa ng ahensya sa telebisyon, radyo, at iba't ibang social media platforms. Sila po ang very instrumental po para maiparating sa lahat ng communication platforms ang ating benefits, ang ating services, ang ating mga programa, lalo po ngayong PhilHealth Yakap o Yaman ng Kalusugan Program. Bawat community sa mang sulok po ng Central Luzon, bukod sa Central Luzon hanggang sa ibang panig po ng bansa at sa ibang bahagi pa ng daigdig dahil sa social media, nararating po natin yung mga kababayan natin at kahit mga OFWs because we have TV po yung CLTV 36 natin, RW, and of course the social media. Ayon naman sa Acting Vice President ng PhilHealth Regional Office 3 na si Henry Almanon, malaking tulong ang media dahil na itatawid nila ang mga komplikado at technical na polisiya ng ahensya tungo sa mas simple at madaling maunawaan ng publiko. Bunsod nito, mas napapalapit ang serbisyo ng ahensya sa mga benepisyaryo. Ang media partners ay sila ang mayroong competencies, no? Sila ang may skills at sila ay isang effective na communicator or bridge to the public that we intend to serve, no? Magaling ang kanilang pag-communicate, no? They are able to translate in ordinary terms, in an ordinary conversation, yung mga pulisiya namin na technical, no, na hindi naman familiar ang public. With that, nakaka-relate kami sa publiko, no. Nagpasalamat din si Almanon dahil nakamit ng kanilang ahensya ang International Award sa larangan ng Strategic Communication sa pamamagitan ng mga local media ng Central Luzon. We look forward to this encounter and fellowship every year to give recognition sa magandang relationship, no, ng PhilHealth at ng media at nang mai-express din namin ang buong pusong pasasalamat. Nagkaroon po kami ng international award, no. Hindi po namin ito ma-achieve kung hindi po namin kayo ka-partner, no. Kasi yung award po na nakuha namin is about strategic communication to improve awareness, no, and knowledge of PhilHealth beneficiaries so that the utilization, no, ay ma-boost. Kaya maraming salamat sa inyo at you amplify the message. You help us counter the misinformation, no, the lack of information that the public really are in need, no. Dagdag niya, mas paiigtingin ng ahensya ang universal healthcare sa pamamagitan ng pakikipagtulungan
sa mga LGU at indigenous communities upang masiguro ang patas at malawak na akses sa serbisyong pangkalusugan. Ang batas po natin sa universal healthcare ay equitable access, no? So hindi lang siya pang mayaman, mas higit na tututukan ng ating pulisiya yung may mga kahirapan, no, para ma-avail ang mga services. Kaya kami dito sa Central Luzon, hindi lamang yung mga probinsya o yung mga barangay, no, nagpo-focus din kami ngayon sa mga indigenous communities, no, particularly the Aita communities, no. May mga special projects kami and meron kaming strong partnership sa National Commission on the Indigenous People, sa mga local chief executives, no, at hopefully in the next few years, no, ay makikita natin yung resulta because bukod sa pagkilala sa media, naging kuwela at napuno ng sigla ang pagdiriwang sa pamamagitan ng performances mula sa mga dumalo. Naghandog ng awitin si Acting Branch B Manager Arlan Granali at meron ding nag-rap, radio drama at kundiman duo na nagbigay aliw sa programa. Samantala, tuloy-tuloy sa pagbibigay ng impormasyon at edukasyon sa publiko ang ahensya sa pamamagitan nito ng kanilang programa sa CLTV 36, ang PhilHealth Drip o Dinig, Ramdam, Insurance at Proteksyon na mapapanood tuwing Miyerkules 7 to 8 p.m. Mapapakinggan naman sa RW 95.1 FM ang Alagang PhilHealth tuwing Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Kasama si Angel Francisco, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong mga napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.